naghulugs sa ulugs ang dayaray at diwa. Ito ang awit ng tumita sa maysara, di malunod sa sulog ng paglino. Ani nagpas sa retina ang dugong sumahangin at ang abrasa ng ulan at sugat. Pumipindig ang buot ng tula sa timon. Bawat akbang ay sukat ng lagot ng hininga at tugma ng tukol na umol. May hiwa ng sanay ang hininga ng simon. Batid ng lahat ang naganap noong araw, tuhog ng mundo ng katana ang mga isla Pasipiko, at tinapyas ang sumagang sa dibdib ng aso. Ngunit ilamon palagi ng pakinawa kasama ng buwan ang liwanag ng gumita sa gabing yaon. Payaman noon ang alamis sa lupain ng ibalong at wala pang digmang. At malilim sa alaalan ng madla ang makatang nito, kahit dumating siya ng sumisiyap ang titig sa harayan. Matalas ang memorya ng kanyang dila at nakapananalangin ang katutupong wika ng irga, nabwa, baaw at buhi. Ispiya siya may rosas ang bibig, humuhugot ng masasamyong talinghaga sa mga parang at libis. Bawat hayko at tanga ay may bagwis na inilipad maging manunidad na balian. Bawat imahen ay nagitag na pumapaslang sa mga subuho, ulo at kapinis sa guni-guni ng mga pasigit. At minsan niyang masumpungan ang isang daragang magayon. Agad siyang napakubalaan sa birbing haleluya, matitimping halakhak, umiiwas na tingin at itig na dumuluyan at tumulusok sa kanyang panaginip. Inakyat niya ang bundok ng kagandahan at umibilis ang ulap na nakabalaba dito. Tumambad ang mga musmus na utong at tumirik ang araw sa kanyang ulap. Ngunit kailangan umalis ng makatang sa amin. Isang umaga, habang siya'y lumulutang sa dalang ng tensus at karak, uriganin lumutang ang suntok ng tingkato. Ninais niyang bungkaling ang bonsai at ugat ng kanyang pinagulang, at tanik ito sa mga kadagan at sa baga ng balaw. Ngunit isang araw siya ay sumisip na tabyos sa lalim ng limog at nag-iwan lamang ng papel na ibon at katana sa puntuan ng bilal ng nilibo. Lumipas ang panahon ay sumilip ang sandang sa isang hagbayo. Ang kanyang isip ay yawa ng matulamsik, narawit-dawit at tiksik. Taglay ang kanyang kamao at bisik ang bilis na nakapangahabol ng aliningan at kulalap niya. Kapagkidak lamang ang katunggalin ng dilim. Nagsanay siya ng rilampo sa kasukalan ng kilian at sinagaw ang paspas ng sundang sa isang buko. Ang kintim niya ang tatak ng limontado at sinahaw. At kakapuang bibig niya ay bulabog ng burag at talino ni Kubuha. Bagamat siya'y may kakaibang tigas, liwanag ng balat, at mga matang animoy, isang guhit ng talino. At sa kanyang dibdiba palad, rimpus ang luma ngunit umimintap na katana. Samantala'y kinabangbala ng balak lamang ang siraman, pilit pinabalik ang kulita ng mga halaman at kawayan sa mga barako. Sumisipol at tumigila ng baliway sa mga gensya at hakan. Malaon nang umiwan ng mga samurai ay kanilang mga
babae at pinakilian ang talas ng isip sa busino ng pudyente at kasunila. At parang mga anak ng Atlantis na nabandalong sila rito. Hanggang kami kasing sumibad ng balitang wari kinundok na nabasa sa baluti ng Pearl Harbor. Umagting ang makabagong showroom sa San Sinugo at nagbalik ang makatang samurai na lumutihin ang bukti sa dahas ng bayoneta at puno. Asbo at kapingis ang kanyang talib na sumasakbo ng mga sanggol at babae. Ni hindi niya hinanap ang dating kasintahan. Tangong nga nakaskop ng bayon ang kanyang kapananin. Hanggang magkatagpo sila ng hagpayan. Hindi na ipubli ng unan ang pamilya na tindig at titig na sumakbad sa kanyang isip at dibdib. Hindi maitatakaw ang harap niya ay isang katutubong manlalima, isang kabataang gilinya na biyasa sa disiplina ng sundan at sipa. Subalit ang katana! Ang katana! Ang katana ay idlat na gumuhi sa alaala at nabuwal ang samurai na pukok ng hininga.